So yun guys, magandang umaga, nagbabalik si Kaprom ninyo. So yun guys, for today's video guys, kukuha natin yung biik dun sa Giron, kay Boss Erwin Ortiz. Kabili tayo guys na 4 na piraso. So napagbigyan tayo guys kasi ang hirap maghanap ng lechon ngayon, biik. So buti na lang, mabait si Boss Erwin, napagbigyan tayo ng 4 na piraso. So ayun guys, kasama ko si Boss Eman, ayan, taga-video natin, taga-hawak din ng biik. So ayun guys, tara, punta natin yung biik. So yun guys, bago tayo pumunta doon kila Boss Erwin para kunin yung bake, napunta tayo sa Lomi House ni paring Ramon Pabia. So yun guys, titikman natin, umorder tayo ng dalawang special. Ayan, ayan guys, ayan. Yan, special Lomi, Batangas. Ayan si kapatid, ayan si Boss Ramon. Yan, may-ari nitong Lomi House. So ayun guys, kapag napadaan kayo dito sa papuntang Sapa, Giron to pa rin, Giron na. Saan tayo, pwede na? Purok 5 guys, Santa Fe Pilar, Purok 5. So ayun guys, papuntang Sapa. Madadaanan dito guys, Lomi House ni paring Ramon. Yun. Ayan, ano guys, basta makikita nyo guys, madali na ito makita eh. Anong landmark, mas madali. Basta ano guys, mga pabya, makikita mo yan, along the road lang naman. So makita nyo guys yung sa basketbulan, ayan. Sa tapat lang ng basketbulan guys, yung Lomi House ni paring Ramon. So ayun guys, mabilis lang. So ayun guys, kain mo tayo. So ayun, tara. Tikman natin itong special Lomi ni Boss Ramon. So ayun, tara. Guys, tikman natin ito. Ayan. Kasi daming sahog, oh. Punong-puno. Ang tawag ito guys, overload. Overload sa sahog. Ayan. Ayan guys, lagyan natin ng kalamansi. Masarap sa kalamansi. So yun guys, mukhang natin tikman, naglalaway na ako. Yun. Anong mas masarap nito pare? Chili oil na ako. So yun guys, suggested ni Boss Ramon, lagyan din ng chili oil. Pangatang lang over. Ayan guys, lagyan natin ng konti lang. Ayan. Lagyan natin ng konting paminta. Ano paminta? Pamintang durog. Ayan. Tabi natin guys. Patis. Guys, konting patis lang. Matapang tayo eh. So yun guys, atikman natin. Alim natin ang konti. Ayan guys, tikman natin si Bao. Ayos guys, malapot. Hap. Batang ang over. Nabili konting chili pa. Harap guys, ako pala. Bubuelo tayo, bubuelo. Tara, kain tayo.
So yun guys, andito tayo sa farm ni Boss Erwin. So ayun guys, maghanap tayo ng tao. Makawalang tao eh. So ayun guys, maghanap tayo ng tao. Tara. So yun guys, yung mga itik ni Boss Erwin, no? Nakalabas na. Nakalabas sa kulungan guys. Andun yung kulungan nila, oh. Mga itik. So yun guys, papunta na kami dun sa sa babuyan. So yun guys, tingnan natin. Tingnan natin yung ating mga pipick upin dito guys. So ito guys, yung last time na punta natin dito, ito yung mga pattern ni Boss Erwin, no? Laki na, oh. Siguro guys, nasa 8, mga 70-80 na to guys. Boss! So, buntis to, buntis. Yes. Nakuha na, oh. Ano ba? Ha? Sige, dyan na. Ano, marami ka rin dyan. Ano? So yun guys, ang gaganda ng bake na makuha natin dito. Ayan, bake ni Boss Erwin. So ayun guys yung pinsan dito, Boss Erwin to eh. So yun guys, happy tayo. Ang ganda yung nakuha natin ng bake. So guys, meron pang marami dito. Ayun. Ayun. So maganda guys, maganda yung bake guys. Ayun guys, tuloy mo tayo sa kaso ng bake. Ganda. Malaki sa ano. May ganun pareho. Ano na ipet? Saan na? Ibang ugbunan? Ibang ugbunan? Yan guys, laki na ito guys. Okay guys, tara. Guys, ang laki, oh. Ang guys, ito ang laki, oh. Ang nagpahon. Ayan, boss, ito, boss. Ay, tamat. Guys, laki, oh. Mga pagkabata na, oh. Nagpahon. So yun guys, ang lalaki nung nakuha natin lechon guys kay Boss Erwin guys. So maraming salamat Boss Erwin. So yun guys, pauwi na kami. So hindi nagtagal guys kasi peger yun eh, baka magkasakit yung iba. So yun guys, tara, pauwi na kami ni Boss Eman. So ayun guys, tara. So guys, yung mga bigis ang lalaki. So baka mahirapan tayong iuwi, pero kakayanan natin guys, tara. So yun guys, nandito tayo sa bahay ngayon. Dala natin yung biik. So safe naman siya guys. Pero guys, lagyan natin ito guys na ng harang doon kasi guys kabulas doon eh. Kasi guys pag nanganak to, pwede silang labas-labas dito. Kaya lang, yun na, hindi pa tapos yung ginagawa natin kulungan doon sa bukid guys. So dito muna natin ito sa kamaya trabaho natin kasi guys
yung panahon guys, mainit, ang ulan, so ang hirap guys kumuha ng ng buhangin. Ay, baka ihanod lang doon sa may paglalagyan. So, kaya hindi pa talaga guys nakakapagawa. Ayan guys, oh. Laki. Ganda. So yun guys, medyo pagod tayo pero okay lang. So, ayun guys, ang hirap sa idala dito kasi nga wala yung tricycle namin. So, motor lang. So, mahirap. So, mabibigat kasi guys. So, ayun guys, yung bike natin, pakilala sa inyo. Ayan. Ayan guys, oh, nagaganda oh. Laki na ito oh. Laki ito. Halos guys, good. Lahat. Guys, lalaki ito. Nakuha ko. Lalaki. Dalawang lalaki guys, dalawang babae. So, nakuha natin. Ayan. Maganda guys ng bike natin. Nakuha. So, good. So yun guys, muli nagpapasalamat ako kay Boss Erwin dahil napagbigyan tayo na makakuha tayo ng biik. So, ayun guys, kasi talaga guys, hindi niya yung service guys binibenta kasi pinapatining niya guys din. Pero dahil napagbigyan tayo ni Boss Erwin, maraming salamat boss. Ayun, God bless. Shoutout nga pala kay Boss Noli din. Boss Noli, siya yung nagturo sa akin kung saan may biik. So, ayun, shoutout Boss Noli. Ayan, shoutout sa classmate ko si Romo, Ninyo Romo, Boss Lester, sino pa mga tropa dyan. Basta dami. Boss Burnok, Boss Manialan, so Ate Awing. So yun, maraming shoutout. Kaya lang hindi ko na isa-isa. So, kasi medyo pagod tayo. So, ayan. Ayun guys, bibili pa pala ako ng bibili ako ng free starter kay Boss Erwin. Pupunta ko yun mamaya. Siguro, bis ko na ako guys kasi amoy bika ko eh. So, pagkabis ko guys, pupunta ko ng bayan ng Pilar. Bibili tayo ng free starter. Ayan. So, para meron silang makain na. Ayan. So, guys, ayan, tapos ang video natin guys. Maraming salamat. Muli kay Boss Erwin, Boss Noli. So, ayan. Maraming salamat, Boss Erwin. Walang sawang pasasalamat. So, ayan. Ayan, tapos ang video natin. Maraming salamat sa lahat ng sumusuporta sa From the Channel. God bless.